Hello guys. Karon lang gid ko nga tayo mayabulig sa inyo, please. Kung sino ang nakabalo nga di pwede ka bangayo bulig para sa hospital bills. Comment down below po guys, kasi hindi ko alam kung saan ko po ito kukunin. Ganito kalaki yung pera na kailangan ko. Patulong naman po ako. Kasi sinabi ko na sa asawa ko na hayaan niya na lang ako. Hindi na lang po ako magpapagamot, pero ayaw niya po kasi. Kaya po kung saan po pwede lumapit para sa chemoradiation ko po, kasi ang laki-laki po namang magasto po. Hindi ko po alam kung saan ko po ito kukunin eh. Tanggap ko naman po yung sakit ko. Tanggap ko po. Ready rin naman po ako mawala. Kaya naman po kung sinong may alam kung saan tayo humingi ng pwedeng tulong na tulungan po sana ako, please. Kailangan ko po kasi mag chemotherapy kasi may cancer po ako. Kaya naman po guys, patulong din naman po, baka may mga alam dyan or naka-experience kung saan kayo humingi ng tulong. Walang-wala kasi ako ngayon eh. Last year planning ko pa sana magbalik abroad, pero hindi po natuloy kasi itong nararamdaman ko na bigla sumakit yung may iba akong nararamdaman, kaya hindi ako tumuloy na mag-abroad. Nagbakaato ako kasi may feeling ako na hindi maganda sa katawan ko, kaya nagpa-check kami last September nitong year. Kaya ayun, please patulong naman po ako. Nag-decide na kami nga dapat ipaano ko na siya, ipa-admit ko na siya sa ospital kasi do medyo complicated na iyang kalawasan. So, ari na sa hospital namon nga mga pag-admit.
yun po nangyari sa amin. So guys, ito na guys, gusto ko malaman nyo guys, sa lahat ng mga subscribers namon, sa lahat ng mga nag-comment always sa mga latest namin ng mga video, salamat po sa inyo suporta. Gusto ko malaman nyo na this channel, siguro this channel, in this channel, si Michelle hindi na po makakasabay sa akin sa pagpa-vlog. Starting this time, ako lang po isa ang magpa-vlog dito po sa channel po namin. March 8, 2022 was the last day was the last day of Michelle. Okay. Last March 8, ito po yung last day. Ito na po yung last day ni Michelle. And gusto niya po magpasalamat sa inyo lahat ng mga nag-support sa ditong channel namin. Yan ang sabi niya. And gusto niya po malaman nyo. Gusto niya kasi sabihin ko sa inyo. Paano to? Gusto ko po sabihin sa inyo na March 8, 2023, Michelle gusto ko malaman nyo, si Michelle po passed away March 8, 2023. Yun pong bilin na magpasalamat ako sa inyong lahat, sa lahat ng mga nag-subscribe, sa lahat ng mga nag-comment, sa lahat na naging hindi pa na-meet in person pero palaging nag-comment.
halos hindi makatulog sa kakaisip sa'yo. Lagi kong hinahanap sulyap ng iyong mata. Alam kong ikaw na ang iibigin ko. Ikaw lang ang mahal, wala nang iba. Pag-ibig ko sa'yo hindi magbabago. Sagot ng puso ko, ikaw lang at ako. Pag-ibig ko sa'yo hindi magbabago. Pangako ko sa'yo, pag-ibig ko di magbabago. Ingat-ingatan ko, ako'y iyo. Lagi kong hinahanap mga ngiti mong kay sarap. Alam kong ikaw na ang ibigin ko. Ikaw lang ang mahal, wala nang iba. Pag-ibig ko sa'yo hindi magbabago. Sagot ng puso ko, ikaw lang at ako. Pag-ibig ko sa'yo hindi magbabago. Ikaw lang ang mahal, wala nang iba. Pag-ibig ko sa'yo hindi magbabago. Sagot ng puso ko, ikaw lang at ako. Pag-ibig ko sa'yo hindi magbabago. Sagot ng puso ko, ikaw lang at ako. Pag-ibig ko sa'yo hindi magbabago. Baby, I'm gonna miss you. I love you, baby Michelle. Don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell button para sa mga updates sa video ni Michelle.